Ito yung sinasabi ko eh, masarap yung mamihan dyan eh. Dito na. Sigurado ba kayong masarap ang mami dito? Oo, sagot ko yan. Magkano ba per order dito? Basta mura lang, sulit pa dito. Order po boss, 3 mami. Yes sir, anong order nila sir? Mami, 3. Ano sir, special ba o yung regular? Special na lang. Sa bagay sir, kahit ano, masarap dito sir. Mukhang masarap ata yung mami nila dito. Pre, masarap ba yan? Sir, ito na yung order nyo. Ay sir, pwede bang lumipat yung iba doon para social distancing tayo? Ano sir, para kami na ng pagkita. Ito sir, pastor, property. One hour later. Pre, yung mga motor natin doon oh. Pre, yung motor mo, pinapor ka na lang. Hindi, baka nagagandahan lang yun. Wow! Ay, ginagalaw yung mga motor natin. Buksan na yun, buksan na. Tara, tara, tara natin. Run. Run. Hoy, bayad ka! Hoy, makabayad ka! Ay! Aysan ako na mo kayo na. Lintik mo kayo na.